Meron ka na ba nito? 50 pesos banknotes. Ferdinand R. Marcos Jr., Pangulo ng Pilipinas. Felipe M. Medalla, tagapangasiwa ng Bangko Sentral. Bagong logo ng BSP o Bangko Sentral ng Pilipinas na may serial number na B488885. Ang gandang serial number. Ito ba'y quaternary serial number? Maraming salamat po sa panonood at salamat po sa pag-subscribe sa aking YouTube channel. God bless po sa inyong lahat.